So ito na yung update natin sa pag-convert natin ng mugs. Ito 10 spoke to, power. So bakit ito yung nagamit natin? Kasi bumili tayo nung stock ng ng sniper, kaso nga lang sira pala yung panlikod niya. Kasi nahiya naman tayo balik lahat kasi nga nag-effort din naman yung pinagbilan natin. Saka hindi niya raw kasi talaga napansin. So naniwala na lang tayo sa kanya na hindi niya talaga napansin. Kaya ang ginawa namin, para walang samaan ka ako ng loob, balik na lang yung yung kalahati ng bayad. So parehas naman kami naabala doon, kaya tingin ko okay naman na yun. At least kahit pa paano, hindi ako nang inayang, at saka hindi rin siya nang inayang, hindi rin siya nawalan. Ito yung nabil natin. Ito yung nirepaint na rin natin to. Tapos kung magko-convert tayo na kung wave tayo, ayan wave. Tapos magko-convert tayo ng mugs ng pang sniper, ang kailangan natin ito. Ayan. So itong shock ng Mio caliper. Pwede rin naman palang yung stock shock na lang ng wave. Bibilan tayo ng bushing para sa ganito. Ayan. Tapos ang ginamit natin to para gumana pa yung speedometer, pang krypton to. Pero pwede rin yung pang X1. Ayan. So pang krypton yung naging available sa atin. Ayan. Tapos etong speedometer cable pang naman, pang Mio. Nagputol lang tayo ng konting conversion lang naman. Ayun mga konting conversion para pumantay. Ayan. Kailangan kasi nakapantay. Tapos ito rin, pang Mio din to. So ngayon, kakabit na natin dong panglikod natin na gulong. Mugs. Kakaiba. So sa nagbigay nito kay Boss Ace, napakabait nung tao na yun. Tara, kabit na natin. So ito yung gulong natin sa likod. 9080 Scomstar. Tagal na rin to. Layo-layo na rin pinagsamahan namin yan. Tapos ito nga pala pang sniper to, kaya kailangan natin ng plunge. Ito pang sniper. Ayan, brake panel pala pang sniper. Ito sniper din. Okay. Tanggal muna natin ito natin.
So ayan, nakabit na natin ngayon tong air natin. Ayan siya. Ayan. So makita nyo naman, straight na straight. Tapos sa pagko-convert ng ganito, kailangan medyo marami-rami tayong washer. Ayan. So dito tayo sa kabila. Pakita ko sa inyo. Ayun o. So nagdagdag pa tayo ng dalawang washer. Mayroon pa tayong dalawang washer na dinagdag dyan para gumitna. So kaya lamang na lamang yung yung pagdi-DIY pagka mag-convert kayo. Kasi yung pagod saka yung tipid yon. So makatipid kayo. Saka siguro mas alam niyo yung kung quality na ba yung pagkakagawa niyo o hindi. Yun yung advantage ng pag-DIY. Then yung disadvantage naman, ayun na nga, trial and error. Ayun o. Saka madudumihan kayo. Pero sulit naman pagka natapos nyo. So ngayon, pakita ko sa inyo yung simpleng montage lang nitong motor ko.